Yun guys. So for today's video, magluluto kami ng... Ano yan, Migo? Nilaga. Nilaga, ayan. Nilagang baka. Wala, yan lang nakayanan namin. Baka, ayan. Baka sakali. Baka sakali daw. Ito yung gulay. Yan. Napakuluan na namin yung baka. Wala guys, yan lang nakayanan namin. Baka. Tanggalin mo. Baka sakali, sabi ni Migo. Tanggalin mo na yun. Tanggalin natin yung mga sebo-sebo, yung bula-bula. Yan. Yan siya. Ayan. Ito yung patatas. Ano, malinis yung kitchen namin ngayon. Kakalinis lang po. Ayan. Pwede na rin takpan ko. Oo, takpan na yan. Wala na pang. Takpin! Takpan na, takpan. Doon sa kabila doon yung ano yung whistle. Whistle blower. Yung whistleblower. Higpitin mo na to da. Wala na ba sakto racket? na yun, sakto na yun. Basta ihigpitin mo na. Ayan na. Sumakay na siya sa pressure washer. Ay, pressure cooker pala. Ngayon kami naunang magluto dito. Maya maya marami nang magluluto rito. Kulang natin yung kanin natin pa eh. Kulang yung kanin. Dagdagan na lang natin. Ayan, daming rice cooker dito. Baka gusto nyo bumili ng rice cooker sa amin. Saingan kayo natin. Sige, saingan na natin yung... Yan o, i-dispense mo na ito sa immortal din. Sige, lagay mo dyan, Migo. Ako maglilipat. Yan. Saing muna tayo ng kanin. Uwitin tayo. Masarap yung pagkain natin ngayon. Wala tayong nagahan. Lilipat ko lang to sa isang lagayan. Maganda pag nagbata, may sasagayin ka talaga. Mm. Dito ka. May rep din kami dito guys. No? Malaki rep namin dito. Para sa lahat na yan. Yung rep. Yung kitchen para sa lahat din. Ngayon guys. Tulog pa yung mga tao kaya madilim pa dun. Dun yung ano eh. Mga kwarto.